mensaheng naintindihan ko mga kapatid sa pamamagitan ng awiting ito na kung saan walang mahirap sa ating Panginoong Diyos. Kadena ng iyong kalungkutan kaya niyang putulin. Kadena ng iyong pagsubok kaya niyang putulin. Lakihan mo ang iyong pananampalataya. Tanggapin mo sa mga oras na ito ang milagrong inihanda ng Diyos sa iyong buhay. Damhin mo, dasapin mo, paniwalaan mo na ang lahat ay posible. Hanggang babayaw ka, Diyos, tinuha ka, walang nailain, nindapin. Halikala na buto, magpanang naablit, milagro ang kasing-kasing na ayo, grasya di ko, milagro ang hanggang